mga igsoon na nagiging alakanan. Welcome sa atong sinamanan na panagtibong dito sa Santuario Archdiocesano Nuestra Señora Ilalimia. Atong ginay-usap na pagkailan ng igsoon sa atong mga online viewers na sa muna yun na tanaw, so nag-like and share sa atong live stream. Kaya naka-live stream kami ngayon sa ating page na ikabigin ng kanan brothers and sisters. Kanya may soon, sabi pa na ito, iakata mo sa atong speaker ng Buna. Ako na imakam atong kauban sa Catholic Faith Defender sa President sa Carcas Chapter God Nagawin. Kanya ako sa iba atong makanalik sa mga Board of Steward na nangyayang na si Brad J. Pedrosa, si Brad isa pa itong mga Board of Steward na naroon magwala napakagawa si Kuala, si Brad Gio Ilusa, si Brad Iski na naman wala pa kasi kaya tatawag na mga bulan. Kanya mga isoon, lahat usap na adlaw Lunes buwan sa Hulyo, it's sa City, Luzon, Visayas. Ako na usap yung mga sinalagan, si Brad Almanarula, noong tigpaila ng inyong kamigin. Kanya mga isoon, di ko maglanan, ako nihatag niya ang kahigayunan sa itong unang speaker na bagayunan. Pinatong mo ng speaker, pero kayo pinigikanan. Kaya dalam ba niya ba? Ang dalam nagdala yung kapon. Kaya kung speaker ang pumili na nagsangyaw sa ating nagibisa sa ating pagkong katulito. Dahil sa bako kaubayan natin ating edukasi ng iwari. Ako sa mga klasik sa orang sa pag-isip na ito pa sa labanon at kung napasikat po alimawa ito na ito yung pula limawa po ang argumentation na dito kami ng Kajilyo ni si George Philippe kami ko ba na ako sa dakong sa masipang papak si Brother Butch Cabrillo. So, salamat po, Brother Herman, sa inyong papailan. So, una, ato sa pinagagan, masipang kakapako, ang atong Ginoo, isip, pagkain, pasalamat, usap, maniya sa tagayo, na pagtuon o pagkamu, pinagbalaan, pagtulunan. Ako sa mga Dalayo ng Diyos, Dalayo ng Diyos. So, ikaduha, kumusta man ang atong relasyon o ang atong apostolado isip mga tibigson sa simbahan Katoliko. Kanunay pagkakuhan manasigon, taliwalas mga unos mo, ang puso-puso sa itong pagtuong Katoliko. Kasi bagayakon, kasi yun, atong timanan ang adindro na sikat na moto bisang Monipero si Raptel Mingon, siyempre, adelante nunca retroceder. Mabuto sa doon, dapat paabantin mo ta, hindi dapat magsiging lingit-lingit. Kaya nasa doon ta, kining ato ang inabuhin isip, sumusunod sa ating Ginoo, nasa doon ta taling-taling, di ba? Mura lang kung ginabuhin dahil murang dagat na naipanahon ng baon nasa ipanahon ng ginaw. Ilabi na yun, pinipagtan ng kunos na baka experience mo sa kembangka. Experience mo, di ba? Kaya ang abdan ng kunos ng pwedeng mga pilig-pilig. Takot ako maputaw sa mo, ano ka lang nga mo, may Islam ko, kumul. Abdan ikaw ng kunos ng baon na yung aksyon sa kabalaga, di ba? Pero timan na to, huwag ka ibutang sa Panginoon sa tunang-tunang sa lawang araw iyang gunoron, kundi araw kabalingkod o makaton. Timan na ito, bisa kung sa kusog sa balon, mamuhapak o makusog sa bangka na itong isakyan,
di naangay nga mahadlok. Tungod diha sa bangka, uban ba nato ang kapitan sa barko, mga atong Ginoo Jesucristo. Amen? Sunod nabi kanatong tanan. So sa dili pa ko magsugod, natin ay hagyo na. Kung natin yung action na lumabot mo, yung na ba? Buti-buti yung mata, ato ang kasagaran. Kaya kailangan mo siya, practice na siya o sara. Kaya maumani ang atong bisbutan, pero gabi ko na. So sa pilit para kong sundan, gusto ko na mga landong usap kita sa usap sa pangutana. Kung saan ang binuhur na pagpahulan. Sa kalibutan karon kung di kita nagpuyo, halos ng tao gusto dali. Sakto dali na kwarta, dali na trabaho, dali na asinso. Usahan ang tao, gibase na lang ang iyang dili sa trabaho o kita. Kitang tanan na nandun o pahulay. Ang pahulay na bitanyag sa Diyos, dili simple pagkatulog, paghulong sa trabaho, kundi palaan ng pagpahulay. Kung gano'n, nabiuna ako isusihon kung biniyon. Ang labi, usa, ang pinaka-importante na pagtulungan. Usahan na isunod yan sa kasulatan o pinabinayon sa akong mahal na simbahan Katoliko ang Sabat o adlaw na nagpapahulay. Dagan na nalingon, ano ilisan mo ang mga adlaw sa simbahan? Nabiyak makuno sa daan ng istamento, sa bato makuno ang isbutan. Daghan usap ang nagpunahuna. Nagisumpa ba daw kuno ang subo sa atong simbahan, sa atong Ginoo. So pero ako ini ipakayag kanino na wala sumpaka ang subo sa atong Ginoo sa atong simbahan kung wala usap kini isang kwan. Kung dili maupili ang nagdala kanato ngadto sa matuod nga kahimpitan sa pagpahulay. Sama doon sa balay, kung ang balay karaan na, gumawa, sugiri-giri ang balay, giri-giri, di palimutan ang balay, pangutana, ang balay na pabili ng yuwag. Yes na pabili, pero dito na. Kaya nagumulong na Sabat mo sa hiprimanong magulong ito ang pinipong Sabat. Bukod pa sa pahulay. Kung dinidisinyo sa Diyos sa dihang gimugna niya ang kalibutan sunod sa umong kaadlaw. Yan ito siyang ipahulay. Sumalas Genesis chapter 2 verse 2 to 3. Kapag timaan Tuhan sa paglalang sa Diyos sa kalibutan, dili inisulod sa 24 sa oras, kung dili yugto lamang dili sa panahon. Kaya ito dito nila sa sulat ni Apostol Pedro, diya sa kanunong Pedro, sa Pedro 3, versikulo 8, sa inyo, ayaw inyong pitalinti. Nang usa ka adlaw sa Ginoo, ingon sa usa ka libong katuig, o nang usa ka libong katuig, ingon lamang sa usa ka adlaw. So kung atong palandungan o busisahon, lalo o tinaw, mawala niya papilita ng tulad, imagine mo mo. Ang usa ka adlaw ng Ginoo, usa ka libong katuig na to, kaya ang usa ka libong katuig na to, ingon lamang sa usa ka adlaw niya. 2 Pedro 3, versikulo 8. So klaro, tinaw, wala niya papilita. So kung ingon niya, maunang adlaw, hindi na to usap to na Lunes to. Kailangan man ang pintada. Dahil kaduma, dili sa literal ang Diyos nga may pahulay. Kaya di man alam ang Diyos dili mo tapuyan, no? Sama ka na to. Kaya matulad Isaias sa Kapitulo 40, versikulo 28, na ayaw ninyo hitalin ay wala ba ay kamu mahibalong ni mga kanunod na ang Ginoong Diyos kung may nagbuhat sa kalibutan, dili siya manuyan, itapuyan, o dili matuloy ang iyang kahibalo. So lalo pitang, nag-iwan niya na ang Diyos di pahulay, atong pagkasabto, na nakuha na niya ang pagdala, o hindi pa wala na siya makuha kung mga binuhat. Kaya kung adlaw kung nasa tatong ipapahulay, nag-ibalaan o itanong sa iyang katawhan,
Ang ipahila mo ugin, iya usab ipahitugma sa balaod si Moises mo sumala niya sa Nehemias Kapitulo 20, versikulo 14. Kung kinisang balaod, kung kinisang sabatosang, kay papahulay, nag-isa ulog usab sa ilang katawhan, halunduro alang-ulog, usab tanayo ng alang kanila. Tungkol kay mga niyang adlaw, tumiin sila na hinitawas sa dihang na umipon sila ngadto sa Ehipto. Munang ipabalaan nila. Aban, subok lang ngayong palagbuon, kay mga adlaw, litag na napahunon. Kay mga kupilas usigas sa Pitulos, versikulo 11, mahunon ko ang daan niyang talipay. Ang ilang mga pamilya, mga baong subang sa ulan, o ang adlaw na ipapahulay. So, ipangkat lang ang mahulunod. Gumitan ini sa mga abuso na bihibo sa iyang katawan. Tingnan mo ba ng adlaw na maligyan sila, nagdadakang, daog-daog, kung nanitas, sumalat niya sa Amos sa Kapitulo 8, versikulo 5, kung mga hinundan, o ang Diyos mahibuong ang atong Ginoo o iyan di pahuno. O iyan kay kalagana, bisan ang ilang mga anak o kaliwatan, wala usab, makatuman di mo balaod. Kay Matthew Ezekiel sa Kapitulo 20, versikulo 13, na ang tibuok katawhan sa Israel, bisukol kanako dito sa kamingawan. Kung ipasipat ang hila pa tayo, ang akong adlaw na ipapahulay. Kung maulundan na dili pahinunduman sa akong Ginoo. Kaya maulundan sa Leviticus chapter 2 verse 7, dinugog niya ang titlog, dinakot sa isimba, kung ipahulong pa sa ulo ang mga balakang adlaw o ang adlaw na ipapahulay. Leviticus chapter 2 verse 7. So, klaro, itag na ang ipahulong bukita. Kaya mahimod ang atong Ginoo sa inang kinabuhat. Kung lain pa yung binugtad, no? Nano maong balaod, ipahuno. Bumikan mo sa kahigpit, diini. Una, pinauwang ang kanong sa adlaw sa balong, nutoong daan sa unang adlaw, sumalang sa Exodus 16, versikulo 23. So, nalakay ito, ang imong kanong sa Sabado, at imo na nahimayo, sa di ang mga po, dapat andam na, inala kahigpit. Ikaduha, bisan kayo ang mga trabaho, niyan mo adlaw, sinutan sa kamatayon, sumalang sa Exodus 31, versikulo 15. Tapi kay Espiritu, mga trabaho, yan ang adlaw, ang trabaho mo na, patnyo ka. Ikaduha, ay katulo, bisan ganyan mo ang paghaling sa kalayo, bibili ko sa sumalagas Exodus 35, versikulo 3. Nakapitaw ng nalahon at yun na nag-aklo sa Sabado ay pamahulay, di ba ito hantod na namatay. Sumalagas Exodus 15, Kapitulo 22, versikulo 26. So, iyanak kahigpit ang mga balaod, mga walang mahimong ang Ginoo, iya kita na kung ipahuno. So, kaya natang sa nausapan. So, gano'n, lumito naman ang itulog sa atong sipahan. So, atong karunungan na wala supaka o isalikway sa atong sipahan ang balaod sa Ginoo. Kung dili ihigpit o bilipon pinaagi sa atong Ginoo Jesucristo. Kaya Matthew Pitawias, Colossians chapter 2, verse 16 to 17, basta ayaw itulog ninyo na may magsaway kanino bakit sa inyong gagawin ang inyong ubahin sa mga malaang adlaw o adlaw ay papalahan. Kinitanang nandun naman sa utang na umaabot. Apaan katubanan ni Mao si Jesucristo. So, klaro, tinaw, ang balaod ay sa daang Testamento, nandun na dito. Kung ang hindi kayo katubanan, maumato, Ginoo Jesucristo. So, kung kami ko analogy, sa mga tumagpupod ng balay, itagaan ka sa engineer, sa script o papel o blueprint sa inyong balay. Pangutana, importante ang blueprint, importante, ba? Kaya kung ang blueprint, hindi matrabaho ang balay o hindi masukan. Pero, namamana ang balay. Misulong na kasi mga hindot na balay o bibuyog na ka.
Dahil pangutana, nagpabiling paghihabugan, nagtuyo sa blueprint o sa sheet sa papel sa imong balay, nagpabiling wala na. Wala na, inahuman ang imong balay. So, ang blueprint, maugato ang sabato na ipapahulay ng ihanto o isinatra sa iyang katawhan. Kung iandam sa Diyos, na ang tao, o itanong sa Diyos na tao, iyang iandam sa kahimpitan sa pagpahulay. Kung ang balay na nahuman, mo atong Ginoong Jesucristo. Nakuha niyo? Yes. So, ilang ang nato, wala yung isang kuway sa Ginoo ang mga balaod. Kung sa ilang Ginoo, Diyos Mateo 5:17, wala ako manhi ang pagsalikway sa balaod ng Moses o sa mga tulak sa mga propeta. Di anhi ako ang pagtulong sa husto na kahulugan. Kung sa English version ini, ito ang pagpapagyan. Suma, isa rin sa Ginoo ang balaod. No? Kaya doon na magkakaroon pagpahulay sa iyang nakauhan, abandili na sa bato, kupili na. E matulas ni Dios sa Kapitulo 4, versikulo 8 ng Biblia, kung si Jesus na nakakag kanilang pahulay, dili na ang Diyos mabislog pa kung laing adlaw. So pagkutang na, pag mabislog kung laing adlaw, sa bato o dili na? Dili ba? Ay mabislog kung laing adlaw. So ang higpit yun na katumanan, no? Sa tagna, sa pagpahulog, yung adlaw sa bato, nagsisimba sa katawhan sa Diyos, yan ang natuman sa atong Ginoo. Kung nagsulog na siya, ministeryo. Yung katawin ako sa kapatid, iyan binayo. Yung human niya ayuma, iyan yung ipapasan sa ulit. Sumala das Juan sa Kapitulo 8, asin po, versikulo 8. Yung mga balaod, ano ang buha, ginilit sa mga balaod. Sumala das Julias 17, versikulo 21. So kung atong hunahunahon, kung ang balaod, nagpadayon pang ipatungan, ano isumpang mo sa Ginoo, di ba? Kung ano ba, kung napadayon mo kami, ano isumpang mo sa Ginoo? So pero wala na ibigin ang mga balaod. O di na kaya talaga ang mga apostol sa nanulog buhay ato sa adlaw na Sabado. Sumalagas Mateo 12, 1-5. Kung ato sa Ginoo, mawala sila makasala. So klaro wala nagibili ang mga balaod. O klaro, nagipahulong nagibili sa atong Ginoo. So ako baliton, natuman kini sa diha ang atong Ginoo Jesus nagsugod na sa iyang ministeryo. So pangutana, nanong mahinungdanon mangunakong mga Kristiyano ang adlaw Domingo kaysa Sabado? Kaya kung unang pinungdan, ito na, nanong mahinungdanon nato ang Domingo ba kaysa Sabado? Nato mga Kristiyano. Pagpapanawag Kristo. Oh, very good. Mayroon tungkol kay Maungi ang adlaw sa pagpatahaw sa Panginoong Jesucristo. Ang adlaw kay nakahudag patong sa kamatayon o ang adlaw sa atong paghingawas bigan sa ulipon, pagkaulipon sa sala. Mata ito ang Apostol Pablo sa unang Korinto sa Kapitulo 15, versikulo 14. Kung si Kristo wala paghawa, tawagan, wawang lamang ang among kapagwali ng tawag mo sa ang inyong patuo. Kung ikaw ang Ginoo wala pangalanan, pangutana, kapusganon, kung magkakayo, kung magkakibugin, diba? Ano ba? Sige pa magkatulo, sige pa magkakayo, sige pa magpaminaw, na kung Ginoo wala ito panaw. Diba? Mga mahimungdanon kinato ang adlaw na Domingo. Ikato ba? Nanong mahimungdanon sa nato ang adlaw Domingo. Ikato ba? Rason. Unang mo kini ang pagtusad sa Espiritu Santo ato sa mga apostol. Tumalang iyas buhat 2:1 sa 4. Mausap kini ang pagkahimungso sa atong mahal na simbahan Katoliko. Sa sinugano ang mga apostolis, makikigato silang karaan kapag nagbigo. Apat sa inahinan, aduna na sila linang
kaugalingon nga panagbigo. Dili na sa bato, kundi tumito na. E matong ginasbuhan sa Kapitulo 20, versikulo 7, pagkadomingo sa gabi, nagkatigol kami, aron pag-agbi sa balaan na pagihapon. Pero akong usisahon o tanawon ang lahat about ang Testamento na humang mabanhaw ang atong Ginoong Jesucristo huwag kita'y mabasa na ang mga apostolis ipahulay o adlaw na Sabado. O lang ang bibigin ng Kristo ni Brother Pisa man sa mga apostolis na ipahulay o Sabado human na mabanhaw ang atong Ginoo. Okay, di ba? Tuminig yung so, si Pablo na rin, sunog sinabuga sa adlaw ay papahulay. Isurog siya, huwag mo pahulay, pero nakikinig po di. Yan po sa programa o bilit sa nato basihan, mga Ginoo sa Batista na, lumang sumalang diya Lucas sa Kapitulo 4, versikulo 16, nung sunod sa sinabuga. Kaya naman, huwag yung daong dawata, ang atong Ginoo at isurog sa sinabuga, kung alito na puto ang mga sabat kay Pedro, itabon nyo o isang kwal. Mo yung dalo na ang mga nagatuan sa mga Ginoo na timuhang na pagpakay niya, bumigal kay sila tanaw ng lapas ang atong Ginoo sa balangon na ipapahulay. Sumalang kasuhan 5, versikulo 18. O mga inundan, umamog doon usap, na dili usap ka angay hukman sa umanatong mga kaisunan. Kung anong kita karoon, wala nang pamilya na nagtulo sa amino sa Sabado. Kung pinangalan kita karoon na nagtulo sa matuod na kahayag ng mga bumibro, ng mga pagkabanhaw sa atong Ginoong Jesucristo. Amen? So sa tingin panakot ang puso, lalo ang ihatag yung marisita. Kung nakaayaw ni Marisita, libre ni, ukita ni sa pinakalabaw ng bibigo ng mga atong Ginoo. Una, tulong kakutsara mapatampo. Ikaduha, duha sa baso na pagpahiyo. O ikatulong, isa pa o iko una ninyo ang inyong mga problema. So, muna ang hindi na kung ang gipungatan, palimugan isa pa no ang inyong problema. So, salamat sa inyong paminaw, naninaw ko na ang rumba, grasya o kalod sa mahal anak ng Espiritu Santo maguban ka natin tanan. God bless. Salamat. Salamat nyo. Tagay sa kamahal, Bros Cabello sa Nito Tuhan tayo ng tima na ibang ipakakit ka sa Sabbath dahil adlaw ang papahulay mga bandira sa itong may suon niya na sa lista na dahil yung may suon niya makatong nagbayaw niya sa lista ay master kayo kung kita kaning mga taping kita master ay kita na pala kasi hindi na ito na pala namin community ay mga sa lista bayo ay Sabat kapitong adlaw kanya may suon hindi na magbugay ako ipayakan dito ang atong ikadwang speaker daw na na. Inatong ikadwang speaker, active sa din na nagsamyaw o nagpigsa sa pagpapong atong ito. Ngayon, pinahigiranan, mas layo pa rin sa atong speaker, ikan pa rin San Fernando. Ako sunod sa masipat palpak si Brian Exipil Baklaan. Maraming salamat Brad, Arman Laruga, konting paila. Maisunod ko dahil Kristo, mayong good evening, tanan. Iyong nalusab sa itong mga online viewers, yan ano na nagsunod sa itong Bible study dili sa San Jose Recolitos, di sa Carmon, Cebu City. Ang tima ay akong ipakabit karon kining tima kabahin sa kalangon nga gidili unclean animals. So para ni sa tima sa unang speaker kasi Brad Butch Cabello. Kung doon na magani debate yung mahitabo o yung topic
ipapahulay o dili nga lang o gidili sigurado kita na pikas ang bang sa balistan na kaya gini nga kaya ang gini ang pinakainit kayo nga tapit nila. Sa unang panahon, sa panahon pa sa mga patriarka o sa mga propita, doon ay mga pipila ka mga kalan or mananap na didili sa Diyos. Dili ipagaon kay giila na hugaw. O ginito mo mga bihimo sa Diyos para ni sayang pinili nga katawhan nga mao ang mga Hudiyo. Aron malahi sila sa upang mga tao, sa upang mga nasod na naglipot nila. Ikaduha, aron sa pagsukod ba, unong sa sila na masinugtanong sa Diyos, mutuman na rin sila sa bubutong sa Diyos. O ikatulo, aron sa pagtudlo kanila, diya sa pagbanaan silang pagalingon. Apang sa panahon nila pagkataon na natong Ginoong Jesucristo, hindi mo ang balaod o tulunganon, di mahundong na ni sa Diyos. Ang may tungkol sa kanan kong dinilig, kaya di pa dayag sa kong Ginoo, kung sa ang tinuod ng mga hugaw sa tao, nga makuha sa lahat. Apa na kaya natin upang mga igsoon ng mga Christians denomination, doon ay mga dinigang sa Badista, doon ay mga born again, daghan sa kanyang grupo sa born again, nga nagdaan nga pero di sila kaupan, ang upan manahon o papuy ang upan dili. Pero ang pinakainit din kayo ang mga sa Badista. Gali, kung di na nila ang Katoliko, gihukman nila ang Katoliko, impyerno hulunid mo. Grabe kayo, maglapoy-lapoy din mo sa kalayo. Hindi ka o mabuhay. Sumaki na ilan, di ba Ruben? Diyan sa Leviticus 11, Udo at 2:31, na ang listahan sa mga mananap na pwede nga noon o dili pwede nga kanon. Gila na hugaw. So ang mananap sa kabagan na pwede nga unon, dato lang mananap nga pikas ang kuko o nga mausap iligaw. So diha sa listahan sa mga sa kanding, sa baka, sa kago o sa kagiro. O nga apil sa binili ang kamil, kamilyo o kamil. Wa man yung kamil sa Pilipinas. Ang kamil kung usap siya ilignaon, pero dili man buhat ang iyang kuko. So gila siya nahugaw. O nga ang rabbit, muusap sa siya ilignaon, pero dili buhat ang iyang kuko. Parang hugaw sa ng rabbit. O nga ang libre, wa na ko kailan kung saan yung mananapa. O kita tao, nahayo pa ta, apil ka sa hugaw, di man buhat ang kuko. Libre. O nga ang pinaka-best enemy or pinaka-kontra din sa mga sabalista, piling baboy. Kaya baboy, pikas to niyan ko, pero di man siya mausap iligtaon. Gila pa siya mahugaw. Kaya alis ito sa mga mananap sa kahaningan. Ang mga langkap, upay-upay ang binili. Ang banog, ang uwak, ang pilikan, ang lapay, upan pa. Kaya alis ito sa mananap sa dagat. Ang mananap na nagpuyo sa tubig, sa sumpa o sa dagat, ang tanang niya na walay hipis o walay kapay, bawal po siya ngayon, gila po siya nahugaw. Apila ng kugita, kugutan, galupapan, nukos, kama. Ano? Mga walay hipis, o pag-ipapay. Kaya ang tanang batang sa kinasun, kaya wala man kinasun sa kinay kapay, walay hipis, gila po nahugaw. Apil mo na, alimango, kasab, lapay, di sa mga ka kayo apay, kapay, way hipis. Ang pasayan, na ay hipis, pinuwala sa kapay. Di niya kung pwede ka ng pasayan. Ang mga na, kanito mga manana, wak pagkikaitan kung sa mga isola itong sa balistani, or nakapupos lang yan sila sa baboy. Kaya hindi kailan dugo sa baboy, inibig nila ang baboy. Pero hindi na mga kalan o nagdidili,
Diya sa buhat Jis hangtod sa 15. Nasaktan si Pedro dito sa siyudad sa Joppe. Nag-mission o para pa mga tinunan. Diya saktan nag-ampo si Pedro. Diya po siya og dakong kagutom. Grabe yung kagutom. So, gino ni Pedro, nangandan siya. Karong maghingay, aron siya magkataon. Kaya naman ipakita ang Diyos na doon ay paraktong na gituntun sa langit na mula hapon. Pagtanaw ni Pedro, naaman ito ang nagkalain-lain mga tao sa mana. Doon ay mananap na nagkamang sa yuta. Doon ay duhay tiin. Doon ay mananap na upat ang tiin. O hindi mo ng Diyos si Pedro. Hibaw mo ng Diyos na gigutom si Pedro. Iwan Diyos si Pedro. Indo, pag-ihaw o gaon. O hindi balita si Pedro. Nino si Pedro ba? Dino, sukat pa sa nagwala tayo bisan kung sa nahugaw. Nga nisulod sa akong baba, wala ako magkataon o bisan isa nag-ilan na hugaw. Nga nino ng Diyos, ayaw isipa nahugaw. Ang bisan kung sa nag-iluan na sa Diyos. Dihiluan na sa Diyos. Dili na nahugaw. Apang ang dinigyan sa tunay suong sa lista, dili na hayop ang hiluan niya, kumilit sambingay na nga. Kaya ang hiluan niya, ang mga hindil. Kung atong basahon ang tipong teksto, duha ang ipasahon niya, ang mga hindil, o ang mga tanang ng mga mananap ng ilang hugaw. Kaya ang mga hindil ko, nasakyawan mo sa Evangelyo, o iniyawa na sa sila, makasok na sila sa iglesia, o ang tanang sa mananap. Gigutom ko ito si Pedro, kaya ingat pag-ihaw. O yan ay mananap maupat ang tiin. O yan kung tao to, mag-ihaw ka na tao si Pedro. O yan ay nilang sapa, wayon sila. O yan, yan Brad, sa tuwag Jis, o singa to sa 15, nakaipapuin niya. So hindi ipabasa, na pinagbagbasa ang tinatawag baboy. Yan sa mga teksto, wala i-distinguish kung saan mga mananap na nalihan. Wala isan mo sa kabanganap ang hinyanan. Wala mo ingon na naibaboy, wala sa ingon na wala ibaboy. Ang ingon na ang naglalay matang sa mananap. O posible yun, nagatuwa na mananap na dito, pulos dito mahugaw. Wala hinyo ako. Diyos na mananado, pag-ihaw gaon, na kung napay limpyo dito, di na itong limpyo mo, ihaw ni Pedro. Kung ihaw, ibaliban na siya, pasabot, pulos ito, hugaw ang daan ito. Kunya, ulangan sila sa 17. Buhat, Jis 17. Nga si Pedro naglipog. Sa mga pananaw kayo nakitan, kunya, conclusion sila. Si Pedro, giangkon na para ninyo na inuunan sa Papa. Kunya, si Pedro naglipog. Kunya, kamu mga sako, nakasabot mo. Isa ba nila ko, si Pedro o mo? Si Pedro naglipog. Kunya, kamu, nasaktan na ninyo. Tinuod na. Si Pedro naglipog yun. Kaya kinsa man di maglipog, ipili ko to. Giila ko itong nahugaw. Kaya, ano ko yung Diyos ipakaon? Pero taliwala sa kalipog ni Pedro sa 19 na malandong si Pedro. O sa iyang pagpamalandong, dilamdagan siya sa Espiritu Santo o nasakta na niya. O ngayon ang Espiritu Santo, Pedro, Tindo, naitulog na tao na nangita ni mo. Kuyog nila. Kaya gisugro ko sila, nasakta na ni Pedro. O dahil sa buhat, 11, ulo nga ito sa baklo, si Pedro, humanag pamalandong nga ni. Buhat 11, ulo nga ito sa baklo. Nga si Pedro, nakigsalo na ugaon sa mga hindil. O yan ito mga hindil, mugaon na ito sa gunsa. Huwag na ito pili, o yan si Pedro, nakigsalo nila. Ang gikaon sa hindil, gikaon sa ito ni Pedro. Ang tanan nga gikaon nila, gikaon sa si Pedro. Pagkahiwagin sa pagkatilangan sa Iglesia sa Sophia, gisawalan nila tayo sa Pedro. Dibatiko sila sa Pedro, nagilali sila. Siguro namin yung tayo na ito, kahit ito yung bro. Ano hikaon mo dito? O paso na hindi? Nga, upawa mo lang sa kunsa. Pero asa na kibawa, at ako lang niya. O asa na kibawa, baka sa ito yung huwag yung Pedro. Ano, usap nila na isa pa Pedro. Bisaya sa ni Pedro, ang hinugdan nga nung ikaw sa ubang sa hindil. Di ba sa kong sila ni Pedro, tuwa na ito para lang ay nakita. Nag-isip ni Pedro, wala na gigibili, eh gihiluan na sa Diyos.
Ebanghelyo ni sa Lucas 10:8, nga ingon, bisan asang kapita na bumadto, nga magbalik, unya gawaton mo nila, kaon mo sa tanan nga idalit kanino. Ipakaon ang tanan. Huwag mo yun nga, kung mato mo sa kapit, unya gawaton mo nila, ayaw mo pakagagkaon ha. Kasi dalita na niya mo ito gumawa, dalita na yung grupos, pasayan, mga ginason, wala mo yun. Wala saan mo yun nga, kung mato mo sa kapit, pilihan lang ang inyong katon. Nakagani, mahugaw, ayaw ka na. Natural na, di mahugaw ka na. Wala. Ang ingon, ipakawan din ang tanan. Itulyukan niya eh. Kaya nangyayari ka, nag-upit itulyukan, nalabasa siguro na sa Lucas 10:8, na ang tanan ipakawan niya. Wala niya nangyayari nga, pilihan lang, ipakawan din ang tanan. Naman, tuwag kay pupunta sa Diyos, pinagi sa bilatan. 2 Corintios 5:10, nga kinahanglan itantanan mo atubang ni Kristo aron ang tagsa-tagsa nato iagugman sumala sa atong binuhatan maayo man o dautan. Pupunta sumala sa atong binuhatan, dili ka human sumala sa atong ginaon. Wala na sa Roma 14:17. Sa Roma 14:17, kaya ginharian sa langit, dili pagkaon. Wala mo ang kaon. Dili pag-inom, wala pag-iapila inom. O dili pagkamataron. Pagkikain o galipay nagihatag sa Espiritu Santo. Wala mo ang kaon. Una, atras na naman sa Roma 14:14, si San Pablo na mulong nga sa akong paghahiusa sa Ginoong Hesus, ako na hibalo nga walay butang na hugaw sa iyang kagalingon. Apang kulunay na wala muna na hugaw ako sa butang, hugaw niya lang kanya. Alam na niya, hindi na mag-realidad na tinuod yung nahugaw. Alam na niya. O niya sa Roma 14, o Roma 3, ay ingon, ayaw itugot na may magsabay sa inyong gikaon. So, bahin sa pagkaon, doon na yung mga tao na naghahuna, na pwede siyang mukaon sa kusa. Kapag ang tao na huyang sa pagtuog, utanong rin kaon. O yan, ang tao mukaon sa kusa, dili ang may maghukom sa tao na utanong rin kaon. Huwag mata maghukom nila ba, kita may ilang grupan. O yan, ang mga tao utanong rin sa kaon, dili ang may maghukom sa tao mukaon sa kusa. Kaya tinitanan, gidawat na sa Diyos. Gidawat na sa Diyos, eh. Dili na nahugaw. Kung nagkapagin sila laing ka panghuga ba? Ikaw sa Isaiah 66 na nag-ihon. Maramatay atong nagbalaan o naghilo sa ilang pagalingon aron maadto sa halalan sa mga Diyos. Sumpay, ingon man, kadto nagalaon sa mga karne sa baboy, mga ilaga, o kuman pa mga mahugaw o mananak, o niya ipahuga, o niya ato sa mga iksura din niya ka bitaw. Wala pa sa nato saya, wala pa atin yung mga Bible seminar, mahadlok yan, dabilan, ikagay pa pasahon, o niya pa pasahan. Sinutan yun, di mahadlok. Literal mo yun, literal mo yun. Nagkataon sa mga pinamaboy, wala ilaga, o uwan pa mahugaw o mananak. Apan, kaya tinuro nila sa unang panahon. So, wala pa magpakatawa itong Ginoo. Panahon pala sa Old Testament man, wala pa hinugi sa Ginoo. Apa naging kay gihinuan na sa Ginoo, dili na hugaw. Kaya gihinuan naman sa Ginoo. So, sa atong panahon, na wala pa na hinugi sa Ginoo, hugaw na siya. Pero sa kaya gihinuan na sa Ginoo, sa buhat Jis, 11 sa 15, wala na igiilan na hugaw. Kundi, gihinuan na tanan. Kaya, makanaon naman sa tanang karni na ginaligya sa merkado. Ang tanang pagkaon na ginaligya sa merkado, pwede lang kanon. Una, muinong sa sila. Una, bread. Na ay mabasa niya ang kababoy. O para nila ang baboy dili kananon. Pwede kanon, ang tanang pagkaon, kaya baboy di ko na kananon. Hindi ko na kananon na
ng baboy. Uli na talaga ng baboy, usap na, ilim nun. Duha naman ha, o pili ka lang o ilim nun. Kanya, hindi naman baboy, kaysa mga probinsya man, bukid man sa San Fernando, buwan. Kung mag-anay ka nita, kanya rin mong anay, mga nagalag, usado ha, ulo-ulo pa, di magas na. Kaya nga, mga anak na siya, pataas, nagalipagot 15, nagalipagot 20, kung upat kaya anak sa baboy, di magas ka na. Kaya, kung hindi ipapawag ng baboy, mulang hanggang mayo, delikado kita ikagaw sa baboy. Mulang hanggang ng baboy, kaya sabihan nga, disilutan sa Diyos ang katawan ba? Katong naglulo. Dilulupan sa Diyos ang katawan. Ang kalimutan. Kaya si Moises, ipabuhat niya karta. Nadala si Moises sa kalimutan sa manana. Bayang gaki. Kaya si Moises, nadala ito baboy. Kaya huwag pa ito malungas dito. Ay huwag pa ito magdala baboy si Moises. Huwag tayo baboy gano'n. Kaya usa may purpose na nadala sa baboy. Ang hinduan o ang tunay sinigya sa mundo. Hindi na niya pa pinang baboy, pero kagigaling namin kumayo, nadali ito sa Moises Frantic o tumaw, yung sa kanya pagkila sa bahay natin sa tumaw, so, ang talang namin, pwede nang kahon, ang talang namin baligya sa pero ito ulit na sa, o niya sa Mateo 15, 11 ito sa 20, o sa Marcos City, 15 ito sa Marcos City, 15 ito sa 23, ang talang ng sunod, sa baba sa tao, dili na makahugaw niya. Ang tanang musunod, inigawas mo na, ako na, hugaw na. Mahawag mga na inigawas, kung iningsunod na, limpyo ka na. Pero kung inigawas, hugaw na. Pero ang ipasabot yun sa ino, ang tanang na musunod sa baba sa tao, dili pa mahugaw niya, kaya dili na matos kasing-kasing. At doon na sa lawas niya, ako na nang ipagawas. Ang makahugaw, ang magigas kasing-kasing. Pero kita na niya ang daotang huna-huna. Alaw ay pagpanapaw, korupsyon, mga daotang binuhatan. Daotang hinan, mo ay mga hugos daw, o bili ang pagkaon. Kunya, sige ba? Old Testament mga to, hindi na yung Old Testament, New Testament na gini. Sa 2 Corinto, 6:17, nga tingol, busa, lagi mo nang ilo, busa, bunagi sila, o paglaindikan kanila, ayaw na mo paghigap sa hugaw, o gawaton mo mo. O sa mo, dili na ni Old Testament, sige mo yun nga, sa panahon na sa Old Testament, ni Old Testament na, 2 Corinto 6:17, busa, bunagi sila, paglaindikan kanila, ayaw na mo paghigap sa hugaw, o gawaton mo mo. O sa mo, di man kaya ipahigap ang hugos sa mga karon. Wala ka mong katuloy mo. Di lang kay gihigap nito. Di kaon pa rin. O nga, sa Bagong Testament naman eh. Diha sa mga teksto sa 2 Corinto 6:17, dili pagkaon ang diskutan niya. Eh kung basahan na itong teksto, sugdo na sa 14, 2 Corinto 6:14, ang ipasabot niya, ang sana. Mabita lang, bulagi sila. Eh, dili po di makasagot ang matapong ubang nanautan. Ang kahayag, ubang nanitip, si Kristo o si Daniel, o ang mga tao matuuhon sa Diyos o sa way pagtuo. Ang ipasabot niya ang sana, bulagi ang mga tao, ayaw sagot at tumuli pagtuo sa Diyos. Kaya wala pagtuo sa Diyos, dito sila, muampo o punawat sa Diyos. Dili ito, pagkaon ang nasagot sa pinadayag, sa pinadayag, 21, 27, nag-iwan man. Wala bisan gamay kayong hugaw ng mga sunod sa langit. Kung yung hugaw gisgutan sa pinadayag, 21, 27, dili ito pagkaon. Kung dili, sa langit. Kaya kung pagkaon sa gisgutan ng ito sa unahan, kato mga, wala kato mananap na dili ka sa buko. So ang mananap na, ang isda na naihipis mo kapay, dili na hugaw. O ang mananap na muusap ilikaon, o buwang ako mo sa masagat
pagkato, dili. Ang ipasabot niya, sala. Kung na sa 2 Corintios 6:17, dili pagkaon ang ipasabot niya, o dili, sala. Kaya sa Colosas 2:20-23, nalimunan, nag-isip niya ang pagkamatay o ni Kristo. Namatay na kamo o ni Kristo. O naluwas na mo, ikan sa mga Espiritu, na naghanap na ng kalibutan na. Ang nung nagkinabuhi maghapon ka mo, nga daw iya pa mo na yung kalibutan na. Nanong nagtuman pa magkaros mga tulungan, inunsa, ayaw pagpupot niya ini, ayaw pagpinaw ni anak, ayaw paghitap niya ito. Hindi nga mga tulungan, pumanan ni magapit. Pumanan magapit. Kunya, wala ni, o sa kapal pa ni, expire ba ni? Kunya, kapal na expire, kung ato tumaron, baka ayaw pa, dili. Sakit na yung nangyatan. Kunya, ipahimanungan sa tali, sa Pablo, sa Hebreo 13:9. Sa Hebreo 13:9, pinag-inusan, ayaw itugot na ang lahir ng mga pagturunan magpatipas sa ninyo gikan sa matanong nga dalan. Mas maayo ngayon, numalik mo na atong dalan, pinaagi sa grasya sa Diyos, o dili pinaagi sa mga tulungan sa pagkaon. Kaya ang maong mga tulungan, wala matatabang niya itong nagtuman ini. Wala din ang matatabang itong nagtuman ini. Yan ang maong tulungan. So sayang kayo, kaya pag tumatuman, wala din ang matatabang. Marang, ang atong mga igsoon na mga Katoliko nga nabalhin sa SDA, so wag pa to sila mahimong SDA. Sa Katoliko pa to sila, nakakaon itong bagoy. Nakatilaw itong litson. Sa Katoliko pa sila. Pero nibalhin sa SDA, ilang yabotang na rin na mukha o bagoy. Kunya, ano mga igsoon sa ito nga nagtao na nasa Samadista? Kunya, magpapilin sila niya, naging umiya, binis kalimutan sa iya kinabuhin daghan kay kanamis, daghan kay kamulangan sila kinabuhin sa kalibutan sa tawhagan na kinabuhin. Huwag nila sila nakaubaboy, huwag nakaublumos. Ginoon, sultihan na ko sa Tinood, masulti na ko sinuod ha. At ito may isulti na yung mga ubaboy. Nga ka na ginoong gilipso, nabi na sa talisay, sinagbanso ng mga ilang festival, kaya ginoong gilipso, maayo lang na sopa niya. Tinood na, karang Ibson, maayon na nasa padiha, pero gana gani, sa mundo ka maayon puting. Maayon ka sa padiha, sa mundo gana. Wala. Nabis din nila sa ilang kawin doon. O na, nagtuman-tuman sila, na ang baboy, hindi niya magpapaimbiro na to. Hindi na makalamit. Kaya, huwag kayo na po nagyaginganian sa langit, sa pagkaon. O niya, dito sa Bisan sa Jerusalem, doon na may baboy dito. Kato na daw, prodigal son. Taas na itong istorya, ato na itong putlon. Naratay yung speaker ron. O paano mago? Katong prodigal son, na gusto sa mga bahino na ang kadagayon lang sa ginikanan. Tapos dalawa sa bahay, ninangyaw siya, niliiwan ka sa kanyang korta. Sa niya nahunta naging siya sa wala nahot. Nitrabaho siya, di mo trabaho, dito sa piya. Tignan sa baboy, kung dinilit ang baboy, ganun na buhay-buhay mo itong baboy yan ako, magusing-using ka sa kwarta. Masuhol ang bulaw sa baboy, mga nagasto ang ginulaw, pakausap mo itong naging ang ginulaw. Magusing-using ka din sa kwarta. Muna na, wala lagi kay ginawa na sa Diyos. Isigil dosi, by Jinko, yung Diyos, kung ako na ganyan ang musulti, ako pinito man, ako yung piniling pahinabot. O niya, buhat, 10, 11 na to sa 15. Ang tanang gila na hubaw, gihinuan na sa Diyos. Gihinuan na sa Diyos. Wala ni hugo. O niya yung magsupak-supak mo ta. Roman 9:20. Insa ba ikaw tao, magsupak-supak naman sa Diyos. Wala na gila na hubaw. O niya, gani, karon, mismo pero natong Ginoong Jesucristo, ang iyang yung mundo, iyang dugo, iyang yung yatag na to. Kaya iyang mundo, tinugod ka malagon, kung ang iyang dugo, tinugod ka ilingdon, nga maghatag o ginabuhay, wala yung katapusan. O di pinarang ko ito, nagkakain salamat o mayong bilibing pero sa Salamat po.
Maraming salamat, Brad Executive Baklaan sa Lindot Jud Paghatay yung kay natima na imong ipaambit karong hindi una tungod sa kalanon nga dili kay kaning kalanon nga dili usab na kuning ibandira usa tong naigsuon sa Pakistan with respect sa atong naigsuon nga mga Seventh-day Adventists kay hangtod karon tudlaw gihapon sila mga kalanon nga dili kung saan na tagigid kalapit magtilaw mo na rin sa budget ang tagigid lang kitaglaw kung yung igsuon kay wala man si Brad Adam Amper, kailangan siya ito sa lapu-lapu kay nagtukya kung siya ito na sa may bagong kailang chapter ilang di kuwan ito di pabaro na samtang wala pa sa datong main speaker si Bradson Fernandez ako sa mga hatag sa pagigsuon na gikan sa Cathedral Chapter kaya pagigsuon ron na upamit kung siya praktikum ba active ni siya na parihan na ako active ni nga living minister sa Cathedral Chapter at sa lato sa masipang pakpak si Brother GP Binabay. Bilis na rin. Maing gabi. Sincere na, first time na ako ni Saan Yaw ini, o ambit ini. Niya, alam, yato ko piya, kaya ito kaya, di ko kaya biasa, kaya manitapot niya, magkakabayan, magkakaambit. Kung tapit di ka, ang Santa Maria, Immaculada Concepcion. Amen? Niya pa rin, ang Santa Iglesia nagtudlo si Maria inahan ni Jesus. Ipanakon na walay mansa sa lakanludo. Ibaw ka na siya putli o limpyo na inahan. Niya siya po sa grasya sa Diyos niya mga santos. Sugod siya duto sa kinabuhi. Itong bata, itong nakasasibuangkan sa Ana, siya, Immaculada Concepcion. Ang grasya sa Diyos na makasantos sa iyang kalago, wala ngayon siya maulipon sa gahok at patok sa yaw. Isa gani ang yawa at hindi makabundog ini. Hindi makabundog ini. Ini ka grasya na dawat ni Maria di ka hindi sa merito ni Kristo. Ito mo kay siya kahit panginahan sa Diyos. Siya magdala sa anak sa Diyos. So, ang merito niya bigan sa iyong pagkainahan, nagdawat sa niya. Doon na siya limpyo na doon na siya grasya na nakapabalaan kaniya. Kaya doon na ito ko pagsupa. Una, tinitinuod niya si Maria, walay sila. Kiniingon man nga ang tanan, nakasala, kung naisulat, na walay usa na mataro. Roma 3:23. Ato ba ang kini? Ang gingon nga tanan nakasala walay usa nga matarong si Maria dahil gawas siya ining maong balaura. Ay pili man siyang daan, bisan ilain ang daan aron may sama siya siyang anak. Gimatarong gimahaya ng daan. Roma 8:29-30. Ayan na, ibawta na may misyon sa kalibutan, siya magpakasakit ko sa krus, kita maluwas ng magpakasakit. Lansan sa krus, mamatay, siya tulog ka adlaw, mabatong. Kita, tumulili, kita tanan na luwas. So, ang iyang himaya, ang iyang pagkamatarong sa iyang pagtuman sa sumo sa Diyos sa mahal, doon, nagbalaan kaniya. Si Maria, nihimo nga pulianan sa Santissima Trinidad, Lucas 1:35. Ang dapit di naging sulti ang Diyos sa Moises na himong balaan. Ito dito sa Mount Sinai, ang burning bush, niluhod si Moises ito, ang dapit, balaan, sama ka Maria na balaan. Niya, ang butangan sa arka, itawag kung labing balaan na
Exodo 26:34, no? Itong, no, sa pamlutang pa ang Marco dito sa dagat o pagkakuwang na sa tubig dito sa lugar diyan siya na itupa o i-recite, no? Ang kaarga, halaan ba? No, kung sa pagka si Maria at sa kabuanggan, ipuian sa ikalawang persona sa Santissima Trinidad, no mo anak na si Jesus, Matthew 1:18-23. Kaya mga pagsupa. Oh, brother. Yeah. So, Wait. Layo. kaya mga pagsupa sa Lucas 1:47, si Maria nalipay sa pagmut siya maluluwas. Sa klaro siya makasarap. Kay nilaman nga manluluwas. Lubag, adunay duha ka klase nga pagka naluwas. Una gitawag og redemption restorativa. Human nakasala ang tao, giluwas ini o giugtat gikan sa kaaway ng mga yaw, kasalanan ng mga kita ng mga tao. No, ang pagluwas ka nato ng Isus, no? Redemption, no? Redemption nga atong nagawat ng Isus, atong kaluwasan ng Isus. Yan Lucas 1:51. Kaya duha, ikatitawag o redemption preventiva. Nag-an ng daan sa grasya aron dili mahulog sa sila. Busa nilain ng daan, Roma 8:29-30. Kita tanan, no? Iluwas kita, no? Ipanagkan ang daan ng grasya, dili ka mahulog sa sila. Amen? Muna mga sakramento, muna na kasasimbahan ka mga nga, pagkawat sa Santos nga Eucharistia. Kung kinagini si Maria na niluwas ng daan, sa wala pa mahulog sa lapog sa kasalanan, ay dipuno man siya sa grasya sa Diyos. Lucas 1:28. O si Jesus mo ang grasya o ang kamatukuran. Juan 1:14. No? Ito kay siya inaan sa Diyos, no? Si Jesus, no? Mao ang grasya o kamatukuran na ilihat ibala. No? Isip inahan sa Diyos. Ikatulo, pagsupa. Ganun namatay ng si Maria kung wala pa siya sala na ang kasulatan nag-inulman na bayad sa salat o ang kamatayan. Roma 5:12. Diba? Ang kamatayan ni Maria wala na pasabot nga siya makasala. Kaya itubag na kana sa liunang pautan. Ang iyang kamatayan mo pagduyong sa pag-antos o kasakit ni Jesus. Lucas 2:35. Kaya balot ang tanan nga si Maria nag-unong kang Jesus. No? Sisiyuganan pa naman. Niya atod sa iyang public life nga iyang pagdayag sa iyang misyon ni Buddha. Si Maria nagtuban kanunay bisan sa ilan sa krus. Niya sa pagsalong ni Santa Maria nga mahimong inaan sa Manlogos na mo'y nag-abli siya kasintasin sa labing dako nga gugma. Bitahan usap niya ang iyang pagbalingon sa labing bukat nga pag-antos. Ang propesiya ni Simeon datuman niya kaniya sa Panginoon ug ang imong kaguol sama sa usa ka hait nga espada mulabas sa imong pagbalingong kasing-kasing. Lucas 2:5. Ibalutang na si Maria no, pagkamatay ni Kristo dito sa krus, doon isakitan ngayon siya. No? Ibatin niya ang tumag-uol. Pero ang misyon sa iyo na, no, natuman, o mao sa doon, ang kay mayaan is inahan sa Diyos. Amen? Ay, barakat ito. Dagdagan salamat Brad Jipil pinabay sa indot ng ating mga pagpapit karon. Ito lang ito sa Immaculada Concepcion. Ako si Brad Jipil, nagpraktikum ko siya magdetermino ng mga pangkit na kapag nasa diya karon na mapagpangkit din sa tumanan ako sa mga abhado na mapaangkit sa dili karon master na tumayo. Kapag natanaw sila nagmigil, may nagkayang maambit si Kadaligo. Muna kamong naiplano, ignalan ni si Brad Jubilog ako kay nag-aamin ng studio.
Kunya mga igsoon, na pamay ka ng oras, samtang di pa mo ihatag sa atong main speaker, Bradso Fernandez, akong agang kahilingan, mamupakit ang atong igsoon. Atong sugaton sa masipang papa, si Brother Steve Bibi. Nagsunod ngayong gabi kaya ito na, no? Ako aling isumari, paspason kay natong oras. Gomera. So, doon ay nangutana, doon na may Diyos. Pero ikaduha ang pangutana ng sunan sa Ray Tinuhan. Si Santa Maria o si Jose, kasano? Sato pa, kay kasama, imposible kayo na may bitaw. Ang ginitaw mo lang pribilehiyo ka, isip, bana o asawa. So, una, doon na may Diyos. May sunod din na sa Isaiah 53:1, ang buang-buang nag-ingon sa iyang kasing-kasing walay Diyos. Pero sa Mateo, bulaan ka itong puti o kasing-kasing kaya makita sa Diyos. Sa ito pa ay ang pag-ila sa pagkaanay Diyos magsugod sa itong kasing-kasing. So ang pag-program ko din hidilig tungkol kay tudluan tao na may Diyos kay kita na natulong sa Diyos. Ang atuwa din mga pagkakaroon sa pagkaanay Diyos. So magsugod sa kasing-kasing. Sa Marcos City, may sunan, Jesus Living, gikan sa kasing-kasing mugawas ang bawtang ginaguna. So, gikan sa kasing-kasing, munagan sa atong una-una sa atong intelect. Una na makila sa Diyos. So, gikan sa atua, magsugod ang pag-ila sa Diyos. Dili kay sa gawas, una na ito, tunan, kung mutuwa na ta, tunan, ang mga libro, dili, kasabot na nato, ano na ito, tubuan, sa'yo na siya. Magsugod, hindi na ito, una kita makasabot kaniya. Una yung sa Agustin na tuo, kung kunya makasabot ka. Tuo, kunya dawata. So, magsugod ang pagtuo. Sa itong kasing-kasing, pagkawan may sunan, sa itong intellect, atong nahuna. Doon ay mga klaseng existence, itawag ko logical, ikaluha, real existence. Ang logical existence ay sunan, kanabang nagalungtad sa mga huna, aparuhan nagalungtad sa real existence. Kung sa mga logical existence, na nagalungtad sa mga huna, aparuhan nagalungtad sa real existence. Numbers, kanang perfect circle, perfect silence. Pagka, so muna sa nagalungtad, pero sa real existence, wala na magalungtad. Ang real existence na isunan, sama ng Eiffel Tower, sama ng Lamisa Karot. Bisan pag nagumutuko na ini, apang nagpabiling hapon na kining Lamisa, inoon, bisan pag nagumutuko, real existence. Hinahangan ang Diyos na isunan, magalungtad sa logical existence, at the same time, magalungtad siya sa real existence. Then, sa ito ang office karon, naghanata. Sigurado ko na doon naging usa na labaw na ito. So sa logical existence, naghibaw ko na doon naging usa na labaw na ito. Apang wako hibaw, isa na ito. So sa logical o real existence, naging usa na ito dibi na nagalungtad na labaw kay na ito usa. So wako dili, naging usa na wala na ito. So, pinahanglan na kanang usa, nagalungtad sa logical o sa real existence may sulat. Karon, sa universe, gravity, na-prove na siya, wala kita niya. Pero, nagalungtad na siya sa logical at the same time, real existence, lagi gravity may sulat. Bisan pa ito, wala nakita sa gravity. So, sa samang paagi, may sunan, sa tipong universo, lalo na kayo nung nga doon ay Diyos, tungkol kay doon ay mga butang na nagalungtad, apang hindi makita mo na magalungtad, kung may palungtad, may ka-ekstipiro, nothing comes from nothing. Doon ay galing palungtad nila, o ganang sa palungtad nila,
Mao ka na ang gitawag na ito Diyos na isunan. Ito naging Diyos na nalungtad na siya. Mutuog ka sa dili, in real existence, naay na siya. Kaya ganun man, di man may tabog na ang Diyos na ulungtad ako sa lubutan, naway nagkabalungtad. Pangutana, kung ang Diyos nagkalungtad, isa may nagpatungga sa Diyos. So ba? Kung makulis siya gusto ng kawalanan, unang argument, di na mahitabo na ang Diyos doon nagkalungtad. Otherwise, kung ang Diyos nagkalungtad, nagkalungtad, walang katapusan. Di nila mahitabo. Ikaduha, kung atong ibutang na ang Diyos mituha ang ugalit, isa na siya dawat. Kaya dahil sa possibility sa panahon na pagkaroon, doon ay bulungtad na sama kanila na nagalungtad kanya ito, which is what nila pagkaroon. So kung doon ay nagalungtad sa una, posible na doon ay daghan na magalungtad, sama niya. Hindi na may ako. Pero kung sa may Diyos, ang Diyos ay sunan, dinhana sa walang presyo na nagbalik tapusan. Pagkarako sa Diyos na ang tibuok ang universo, ginupok na niyang daan. Genesis 1:1, sa wala pa buhata, ang panahon, dinhana, buhat niya ang langit at ang yuta, in the beginning. Bago sa kapisunan na ang Diyos, gawas siya sa panahon, sa time, o sa space, matter. Gawas siya, nahigawas siya sa maong time, beginning, space, matter. Gawas siya na. Bago sa kapisunan, wala siya nasunod, naiksunod. Ang Diyos. Dinha na siya, existido na siya. Dili may tamo naiksunod na doon ay panahon na wala, una ito na siya. Dili may tamo. So, bago sa kapisunan, nothing comes from nothing. Hindi si Tilo. Dili may tamo, ano yung malungtad, buhay, nagkabalungtad. Ikaduha may sunan. Kinahanglan, doon na giyo'y makukuha. Doon na giyo'y creator. Doon na giyo'y Diyos. Nga naman, ang tarang butang contingent, kita ba, tarang butang, sa Tibok Universo, nagalungtad. Without God, kung wala'y nagbalungtad na ito isunan, doon ay panahon na tarang butang, mga wala na. Kaya kita ang tarang dili mata eternal. Ang tao, mamatay. Kung may Diyos na nagbalungtad, posibleng yan ang panahon na may mga tao na nangabuhi. So, there is a possibility, may sunan, na sa umaabot na panahon, mga wala ang dalan. Kung may nagbalungtad. So, doon na yun, pagkamao na nagalungtad. Sunod na argumento may sunan sa Genesis. Ngayon ng Diyos, mga huli tuloy ka ang inyong mga anak after pagka-8 days yun. Suga sa pagkatao, 8 days, tuloy ka ang inyong anak. Ang mga huli may sunan, may reklamo. Ilang tungan ang subo sa Ginoo, ilang ginulit, i-circumcise. Pero ano ang subo 8 days man? Wala pa 7 days, 6 days, wala sa 9 to 10 days. Apan ako wala may sunan, gitubag sa sinsya in vitamin A. Ang dugo ay sa bata sa 6 to 7, paspas kayo. Pagkatapos sa 9 o sa 10, paspas kayo. Pero sa 8 days, wala. Hinay ang sunan ba? Na inituloy, nagdaba. Inituloy, may dugo tayo ng atas. Taas kayo ngayang vitamin K. Naroon pala na discovery isa atong panahon karon. So, kung masabot na ang kanyang Genesis may sunan na nagsubo ang Diyos, doon ay intelligent being. Doon ay pagkabaon. Doon ay nag-design na siya ang nag-ibaon. Kung ka na siya nakamatutan sa atong panahon karon. May sunan. Yan, butahan na tuloy mo. Butahan na tuloy yung sunan. Sunod na argumento. Kung sa mga part sa tao na di ka siya pagkatao magtutulad tayo ba na wala magatubo.
sa mga part. I-check nyo sa internet, isulan na siya sa automotive drama. Turo na sila na sa imong pagkatao ng isulan, hindi na siya magtubo. Ang namatay na lang na, huwag yun na magtubo. Nasa lunggungan. Na kung mutubo na siya gamay lang, posibleng mabulol ka. Precise tayo. Kung wala yung Diyos na isulan, siguro doon ay pipilalan. Na kita makadulog ka, pero doon ay kubad na bumon. Pero anong talang tao mangyod ang atong pagdiliba, ang atong pagdulog, ganun precise man tayo. Ganun makadulog ang kita. Na kung tubo na siya kamay lang, pila ka MM, ang imong panungog, hindi ka magkaliwa ko. Doon ay something intelligent being na design sa pangkao. Sulat ba lang, may sulat kung wala Diyos. Pero kanang tao na listi ko kalibutan, precise kayo ang pagpaminaw, klaro kayo, doon ay intelligent being na nagpatuloy na. Mauna ang gitawag na to, Diyos. Tagtan yung sulat ko, ako lagi dinalik. Ikaduha, ang tagal ni Santa Maria. Kasal si Maria o si San Jose. Klaro kayo kastik, na nahilabtan yun ni San Jose si Santa Maria. Pero isunan ato ng tuwagod. Pagkawan ninyo. Dinha sa San Mateo isunan, 1:18. San Mateo 1:18. Ako malinggi pagsunan, ako malinggi research. Gingo din nga o ang pag-anak kang Iso Kristo na itabo sa ingon ini nakaagi sa diha nga ang iyang inahan na si Maria kasunod pa kang Jose. Sa wala pa sila mag-usas siya hingkapagan na nagsangkol pinagi sa Espiritu Santo. Kung kasabot na nahibaw ang ani sa Jose na si Santa Maria nagsabak sa dihang kaslunod sila. Sa 19 o susi nga iyang pagdulong salit na tao pamataro o dili siya kuot magpakaulaw kaniya naguhuna pagdiyak kaniya mahibong ka kasunod una budiyak muna magsyuta ba muna dilpe ba na dili pa mag-asawa kunya iyang buwagan naigsunan di na mao sa kultura sa mga Hudiyo doon ay mga klase doon ay makapart ang usa ka kasala doon ay makapart bitawag na siya o bitutal ilusin ang ikaduha ni Suwed. Kung sa maning first part na itunan, this is the first legally binding part of the marriage ceremony. It established a legally binding relationship, though the couple need not yet live together. Ang first part na gitawag o bitutal, kasal na doon sila. May sunan, kasal na din. Lamang, wala pa sila mag-uban. Ang second part, pininisuin, mauli siya ang panahon na second part sa kasal na mag-uban na sila. Kung ang babae pinhin pa, mukhabat ko sa katuig kapin, una mahitabo ang second part. Kung sa isunan, sa unang tuig kapin ni Santa Maria, asawa na siya ni San Jose, nagpakita ang anghel kang Santa Maria, si San Gabriel. Walang kulta o balalaki usat anak na lalaki. Kung masabot, nagnakto si Santa Maria na isunan, nagpapiling din kay sa first part, waon sa naguban. Wapan na wapan. Karon, kung hindi pa sila kasalan ng panahon na, mahirap mo kasi Kristo, illegitimate child. Nagsunod-sunod pa. Kana galing anak sa mag-asawa na dili pa kasal. Bakit kayo binaon? Di na siya mao. Kasal na sila. Pero sa first part, wapang sa naguban. So, kung hitabo pa na ang anghel si Gabriel, San Gabriel, nagpakita sa second part, there is a possibility na nahilagtan ni San Jose si Santa Maria. Nagsunan. So, ang naitabo karon, ang anghel, pinagi sa damgo,
ayaw kahandog sa pagpangasawa ni Maria, ay ang iyang ipanganak, anak sa Diyos sa kahitasan. Mautong si Lucy, ni Bakon, o iyang ipakaslan si Santa Maria, unang silang part, nag-uma na sila. Pero, wala siya makaako pag pinabot ng Santa Maria. Pinaluman, nakahibalo siya ng iyang isabak ni Santa Maria. Dili, ikan sa kanyang lalaki. Kundi, ikan sa kahitasan. Anak sa Diyos. Sa katapusan na isunan, dako kayo itong anak. Sabi sinigad ko sa mga estudyante, pangutana, kinsa mang lakiha, bisa si Jose, ang mga ako pag-ingon na ang inahan sa atong Creator. Atong Creator ha? Uno, dos, tres. Pinaagi kaniya ang kalubutan ng nahimo. Kung wala siya, wala butang ng nahimo. Pinaagi kaniya. So si Kristo Creator, kinsa mga kinalagsunan ang makaako sa pag-ingon na ang inahan sa atong Creator gihilagtan ko sa kalalaki. Ikalawang pangutana, kinsa mga tawhana sa tibuok kalibutan 2,000 years ago kaya yung ito ng laigsoon magkapalhambo ba sila nagkana si Jesus kanang second divine person of the Holy Trinity kanang divine logos na nagpakatao ako ng igsoon sa inahan. Isa rin magkaangkol, biyawa na ito. Ikaw, tao na igsoon mo ang second divine person. Ang buwan uno-uno sa simlan, ang punong binata, ang punong tao sa Diyos, o ang punong Diyos. 14, o ang punong nahimong tao. Kunya, magwali ka nga si Santiago, kinsa pa rin na igsoon sa ikaduhang persona sa Santissima Trinidad igsunan. Pagkaratong abutan. Creator na nagbuhat sa kanan. Mura, lisod na doktrina, lisod. So, nilang pason, kaya ato oras, nihit kayo, ato nihatag ni Ranso Fernandez Ikunan. Mari ke sana, akan dia tetap. Ang challenge, ang hakit sa atong mga igsoon dili Katoliko na sila nagapasalig silang kalingon, nagpasalig sa mga sumusunod na siguro ginagawa. O sila mingon nga Iglesia Katolika pagkatanaw nila nagawas na naman. Wala pa siya hindi pa siya ako nalimuha pa ko. Dili na mo ito ba? Dili na mo ang nga ika-agda sa mga non-Catholic sa mga himong Katoliko. Katandi na mo, magkapihuman mo yung mga himong nga born again. Siguro nag-ibiskawasan. Nasa San Jesus so ang yatakan sa Ginoo kaluwasan dili pwede na pag-iwan pa sa Ginoo luwas ka na yun. Once you're saved, you're always saved. Wala ka sa sabi. Kung kita sa pagkatuloy ko tiyari kung una ko tatanga hindi ko tatanga nagawa sa pagkamay siguro na baka karoon ko na utang mamatay ka na luwas ka na lang nakilog tiyari ka tapi mag-observe na. Gumawa din eh. Maluwas. Pero wala ko bigyan mo maluwas. Mawala ang ilang siya. Now, may mga kita usap sa samang parati magkasiguro sa itong kalawasan. Kung magkasiguro sa itong kalawasan, kung sa may ato'y kapasalit, yes, wala kasulatan nga kita ipasalikan sa Ginoo ng kalawasan. Kaya mo ay challenge nga itong madungog kanila na mga pastor nabaho ko we are already saved. Magbawing na kapahipo, matubalani sa mga perspective
converts, once they know that we are saved, magdaling sila magpasakot ka namin. Kaya siguro din natin dalawa. Kami luwas lang. Ngayon kayo nagagawa sa mga ito. Ngayon kagabi ay sa biyahe. Kaya naluwas na sa tuwan sa SUV. Pero kasagay kung kinagana. Naapin ang langit pag-ampo ni San Juan ni Pag-Mirista. Kung nakita niya, punting naghanap makakala. Makakala kung sa ringan niya dunilaw, pero i-save. Dahil sabi ko tataw. Hindi mo siya naghan. Nagkala ka mga. Nagkamakala ka kung nakita. Na nagdahil sa Diyos. Nag-ampo alam ka nato ang mga buhay. Ngunit na namatay sa dako dahil persecution ng Nero. Sa pagpatay sa mga tubo ni Kristo, sa billions pa rin naman. Kaya nag-uwa ang hamit nga, nag-udalo patay sa tulog ng mga utol sa liog, magsunugon, tulungan ang pagkakaon sa tutong ng mga liog. Ganon mo ang sila mga ito. Ganon nilipay na sila. Ang sila may nakunauna sila pagpatay ng maluwas o umay. Kung nagiging hatong umatay. Mga nga, what is the secret of the matter? Yung siya out there, yung kasiguro ba? Kaya nasa dos. Si Kristo nila. Kung kita ba si Kristo nila bago po sa insult ko ang insult destruction. No. Hindi mo ito pasalo, hindi na siya. Wala siya. Wala ka. Magkasiguro ba ito sa mga? Sa ulo, Pedro, Dos Pedro, James, dahil ipahayag kaya ito na paniguro agayon, pinuha agayon, paniguro agayon ang imong kalawatan. So that is really the apostolic doctrine that we can be accepted of that salvation, the highest, somewhat aspiration of man. Kung kita asa pa kan tulis tao, na kita sure o madano sa klase de din sa iya to ay pastor so luwas ka ba kaya kung di mo magano luwas ako pero para huna ako dai ino luwas ka ano pa no yes sa pagbuto sa dili na ka makasa wala kay sa karon sa iyo kaso kami nga mga disiguro sa pagpapawasan, wala minun mo isa, sige ako may pagkasa, kaya sa kami gawas naman. Asa ko yung masa, basa ako, pinaraya ko yung mga kisip. Wala yung bisa na usaha, makaso, sa kinarihan sa langit, bisa ko na pwede tayo buki. Yan yung gaman, magawas siya po kanya, muntahan ko ng magkasala, sige ka kung bigit kasa, pero bukas mo eh. Tidak boleh. Kalau boleh dua. Mau sa isuti sa Panginoon sa ulo ni Timoteo 2. Kwatro. Ulo ni Timoteo 2 ka. Deo na Ginoo pinagi ni San. Na Timoteo, dili po ang Diyos ka rin asawa ni Peno. Ginoo po ang Diyos ka itang tanan. Magkakanan pinaginan sila. Pinagis ko ibaos sa natuwa. Wala. Wala ang ingatan o doktrina ni Kristo na kita makakita ulit sa kasiguruhan at kalawatan. How and what can make us certain of our salvation? Unsa, kung sa pagtumanon ang kasiguro at sa kalawatan. Kaya sa Biblia, hindi ka na mag-ir na pagsiguruan yun, siguruan rin yung kalawatan. Is there any doctrine or sacrament found in the Bible that we promises us na buwas kita? Nakatagpo baka o mabahit sa Biblia sa imong pagtuod nga namin nagpasabi ang Ginoo na maluwas kita na aba? Siguro, sakto na. Yung ito na, nanigo ako na namin. Pero siguro, o niligo ako luwas ulit. Niligo rin na kami, nagka-standing yun, pagturunan. Nagatong mataas, ipag-bus sino. Pero nagatong mataas, tatanggal sino, taas. Siguro pa. Kami na, kaya important. Nalimasok mo na. Kung hindi na uuwi, mga pastor dito mo, we have to be accepting that
Now, we will pass out of dying, we will be moving directly to heaven. Nasa bisay ko nito. O nagkaka, bantay. Nga nasa Juan Chais, 21, 28, ningon si Jesus, ako mo ang buhay na tinapay ng kasalanan. O gaga magkataon sa mundo, ano may kinabuhi mo na kinabuhi. Ako mo buhay ka niya sa buhay ka na. Na doon na siya kinabuhi mo na kinabuhi. Wala. Galing mo si Jesus gawas kung kamo magkataon sa mundo, kainom sa mundo, wala mo ay tanong siya. Pero kung magkataon mo sa kumundot o kainom sa mundo, ako magpuyog ninyo. O kamo sa mundo ka na. O ano na kayo kinabuhi mo ay kinabuhi. Nakakaya siya katulog ko. Hindi ka rin. O bago na. Kung may tao mo magkasoon sa langit o na kaysa. So, wala sa tayo ang tasan sa Ginoo, ang kalawa ang nagbubuligid at ang galak, mga ito si Mana, tanda, at inundong, at not receive communion, unless you accept that you are the slave of Christ. Ay doon sa dalawa, kung hindi ka siguro, na nakasayin ka sa grasya. Doon sa mga sa grasya, pag-upisa. Kaya may bisag doon at may gamay na sa na makapahimo na ito pag-alsa sa kong dalag ng marangita. So, confession. Pag-upisa. Kaya sa umpisa na ito gawin sa importante kayo tulong during confession. Amendment. Kung saan ang amendment o pag-ibuha, pag-ibiso, pag-ikay na sa saan. Kaya human ka pag-umpisa, naugasan na itong masalang, mga katmay mga dako, huwag ka na itong mag-umpisa ng pagtigaling ng ilabay na katuigan ng limot na ta, yung solusyon sa pala, tulokan ko sa'yo. Isa pa ka itong limot na itong kasamanan na limot na 13 years ago, I committed this sin, I did not remember what's but during confession, all sins, nalagin mo na itong buwan na natin pag-umpisa, kung kanalimot na na-print na sa Biblios nito sa lugar. Kung mag-upisa. Dapat ko sa Pilbusi, kung siya gatos 13, nailita mo. Nailita mo, David, ang halipa. Kaya sakit, hindi na siya ganang tao, mga siya, kalipa, sa bukan, doon siya. At kung nagay na ni kamatay, sige siya, kamatay, mali ako. Pero nabot siya, nata, sa kaprado. Ang prophet, puno ni sila sa alam. Ang mga prophet, bigyan ni sila sa Diyos pinaging dampot. Nato, hindi ka po ang may dampot. Pero sa mga propeta, ang dampot, gigamit sa iyong siya ay panak na matuman Diyos. O ipadayag ng sino sa mga puno. Usually, to the dreams. Hindi na ka, mapag-o-anan na rin. Nato ang dampot po. Pero sa prophets, that is the way. So, sa kapapita, puno sa ulong siya, puno sa kaalam siya, puno sa grasya sa pagdulos niya. Pagkakita ang pagkakita ni David, nagluksyo-luksyo siya, isa siya kaluya, malakyo na, maragulay, kasa sa kadang sa iba, sinatang, binuhok siya. O di kumpisaw na ito nila. Okay na. Wala Samuel 12, niya kung siya 12. Niluhot siya o di kumpisaw na ito nila. Di ko kaanyang gamal niya kung nasa naminaw ka. Yan na. Pag nakita niya ka, sinabi, pagpako sa iyang kasalanan na nahim. So many crimes. So many adulteries. Ngayon nahim. Sa guwapa. Sawa din niya. Siya panting nasa ating hindi. Kita niya. Sa bus, kita siya guwapa kayo bahay. Yan na niya sa daw. Kuhaan na ba yan? Dalagay, may mga umpisa. Sige po sa daw. May ka. Hindi ka sa daw. The woman is na woman. Hindi sa daw.
Nagyari-yari ang gusto daw, ikaw ako ng pumapit niya. Isa na kaya. Bumipitin ko pa sa Israel, nagagawa ko buhay. Pero asawa na ito niya. Siya yung defender o dito. Nanday ko ba? Dahil ko sa darong ang sulong niya. Nandiyo tayo niyo ng imasabihan. Ayaw ko buwa mahal kaya. Sinangkat ka naman. Dahil kagayang risko sa iyong kinabuhi. Ako yung oo sa buwa. Malayo lang sa natin niyo. Ako yung pasabi ka niya. We will win sila. And nung sila. Yahweh lang sa Twitter. Kung sa tiyo, tanang nagbuka pa ito, kagara ito. Sampai pasok si Bilsi buka. Daw. Asawa niya niya sa siwa. Yahweh. Pero nilabit, kasi mabiging ko na. Bilsi buka. Doon na siya. Kaya, hindi ko gusto mo rin musaw, anak ko sa kagipay, sa babae, hirap yung bapahan, yung akong bihaya, o yung sa pinsa na makabawag na. Paya, sige, huwag yung lima tuloy. Dinapit pa kayo, nilabit sa ama, alihako, ibutan pa kaya, na di lang ako sa balay, pahulay kita sa lupa, suryatan, di ba katulong, pahulay. O yaw, ibutan. So, hindi mo na yan siya, David na yung umabot ko ibutan. Ibutan na sa frontal. Piyain. Ano mo na yan? Sila lang maging sulat ko dito. Kung nasigupan, buwak nila na kontra, basta na kasi Uriah. Pero ibiyaan na nila. Ibiyaan, tulong na si Uriah na tayo. Uyong niya, sila na rin sa. Ano tayo sila? Now that was a cry. Luha sa pagpasok. Sa kasubok, siya pa kang kasisa. Masaya po niya. Nada. David, your sins are forgiven. Hindi mo sa lahat mo sa'yo. Kaya di ba ako sa kinasingkasing sa iyong maluha, hindi mo magpaso sa iyong kasalanan ng nangakit. You'll forget. What is the proof that I have forgiven? Right now, you'll be good. Pero dahil tayo na. Kaya sa likod din ako, luya na ito. Nagtututo na ito. Nilagyan ng taon. Nilagyan nalagsik siya sa puta na siya. Really? I am held a God? Yes. Back to the truth. Palit sa iyong pagkanda. Pero kung nag-usap din, kaya kasalanan na mo, kaya mo na yatata. Subihan ka na. At kung na kayo pinagkakainan ng kalalaki, salamat. Muna kami. Muna mo pa kung anong bilangan. Ay kung ako na sabihin mo, pero ikaw, tinanggap ko na mata. Magkalaga ko yung batay pag hindi ka na. Tinanggap ko. No. Hindi ka makahin mo sa pagbandat niyo. The Lord says, your son. 7 days from now. Well, kung natupag yun, hindi niya na patinanggap. Bakit niya tumagpupo? So, hindi ko na ito ang kasalanan na nilagyan, kadaghan, grabe sa saan nilagay. Pero di masayro silo, yatagan pa po yung mga mayo ka na, masayro ka na, kahit mayo yung tanong ba. Ay, sabi ito siya, ang atong ilo, gusto ka, maluwas ito. Muna yung limuwas dito sa Isaiah 43, the destiny, the purpose of God. Why did they create man? Yung binuhi mo kong tao, alang sa kong tuyo, di mo kong tao, alang sa kong. Dili para sa libutan, dili para sa impero. Ang dami. Mong kalipay mo rin kusa. Tinubuhin kayo. Mora ka kong tuyo. Mora ko. Dosa, sa Ezekiel 18:27, Ezekiel 18:27, kaya nagsuot na ito. Di ko rin kabong mga makasasama. Doon na. Bisa ko sa pagkadaghan ko kadako sa usara, pinulsumin na. O pinag-iayong kahulugan sa pinulsumin. Sa Biblia, kahulugan sa pinulsumin, buhilat na. Kaguul, kasubo, na nakasara na. Ibulat na sa Diyos. That is kind of human repentance. Pero you know, what is real repentance? Avoid.
avoid, likay sa sala. Likay sa kahibulan sa sala. And that is the glory. Ngayon, kung ikaw ang isa po sa kalimot kasing-kasing, kung mahiluon na sa limit sa kasalanan, kaya hatag na siya mo ang mga tahong, dito ng babae, ng huli pa niya, kanatawa na, uway ko na siya, tumbawa niya, hindi na. Pero kung sa panahon ka na, kung magkakumpisan, i-amendment, what is the meaning of amendment? Amendment. Kung sa ang atong pag-ilusod, o ang tinubod, kapag bigay. Kapag bigay sa iyo. Kaya hindi ko salita niya ito, doon ka magsilit, pag tindakan ka salita ng mga loob, nagkakay mo doon. Kaya pag ano ito, ibang tao na sinta yung salita, na kausan salita, namatay, kiri, kaya mga loob ay salita. Ito mo check ka, isip din ako, ito mo tayo susunod. Pero ang cellphone mo sana, makita kayo kulalaw kayo na picture is ano na ako. Isip ka rin ng cellphone mo ka, mawa ka, sinaliyo ka, kaya kayo sa buharan. So, ang tinumog na kung tinusod o ang pagbiya o humong pagkasa, tukol na agad. Kung ka magkatilaw na tas pagkalagay siro, bisa pag-usap at wapa sa tunan. Bisa pulos pa mga Miss Universe sa kaysa sa kanan. May ikalit pa sa kanito ba na rin yung panito. And that is the occasion of mula after confession, salvation. Kaya yung kalawang pa rin. Kung isaan mas nila kung ako o buhin din ako, nanawa ka sila. Kung isa din sa magkataon sa kumulo, kung inong sa ubugo, dunay kaya buhin mo nila. Urahan tayo niya sa University of San Carlos. Kaya brother, hindi mo pare, yung official niya kutuba. Kabuong ka yung brother niya. Yan, dito kayo tayo. Kaya kada ito, bisa pinapare. Kaya ito bisa niya, brother na. Yung nagtuhod siya. At ito yung bisa. Buwan na lang ng mga estudyante ang superior sa school. At ito si brother. Something happened. So, kaya ito, nagtuhod yun. Para biging hawa. Nagtuhod ka, nagtuhod ka. Pero mandindaw tayo ang kamatay. Kaya man sa inyo, nawa ito siya. Para kita we have always the opportunity to have Jesus, loving Jesus, the power of Jesus, the sanctified Jesus. Obayan na lang. So, paniguan kita. Kaya kukulitan mo, kahuman ka, kung isa, yang sige na kakalawan, hindi na magkakunahon na, doon na rin, nahimuli mo sa lahat, eh, pulos na doon na yung ayaw, pulos mo yung buhat mo ayaw. So, bukan kita bisa dari once a year. Kenapa? Kalau kata semua ada bingung kalau tulis notis terus lebih kayak masa ada bingung bingung. Oleh penikulos. Orang saya katakan itu pintar memberi payah untuk kita diberi atur. Jadi bukan sih kata-kata pintaran. Masih tidak. El lunes le pongo jugando en ese asunto. Si eso es posible, pero Pilipino na, pero not all family. Pero ngayon na ako sa so, dito sa Manila, kaya nito ito mga baka mga igato ng kanya, mga pana. Pero ako itong hato. Sila may hato ako ng Cebu. Pero ako itong hato sa kanya kong kaso. Pero pagyaras mo lang ba? Hanggang di siya na musulti, ay kaya yung musulti, siya ko saan? So, musulti ko, kaya di ako kaspasan. Pagkataon ko eh, dito, nagdap, kaya buti niya sa diet, buti niya kilo. Ako mo niya, ikulong siya, putos mo yung ikulong, doon sila puso-puso, nakaibang ka. Nakamatipod ka, usay sa kapatid.
Baka ito ka puro ka sa kumuha ka. Mula kong nagsayo ako. Naku kung ka ako kami. So, hindi, yung kamay tayo na kung ba, namuha ito. Tigo ka ito sipa ko yun, yan ay kayo mga stopping niya. Yung siya, ito ko kukuking tigo. Kamay na niya, kamay na tayo ka na dito. Ito ka ito. Yan, kung mawawagin niya, ito naging apil sa dunia, natato ko, pinaganin, tanong na gamay na grado, may mga muli ako, so, dunia ka, sorry kayo. Kaya na-qualify ako dito ako. Naroon na, ituloy ko rin dito na ito. Yung tao gawin natin, yung tao na sa isang tao, ibrin natin. Tumpilin. Sige ito sa'yo, naglalagin mo rin. Niya mawili ko, alam ko na, yang pagka hingalawag ka na crowd ito ka na berikan na lang siya penting program yang semua itu bawa nah yang kira-kira kita tak pernah paling jadi di kono paling dia bisa jadi sebagai turis dan bukan dan asumsi di kono paling kita yang bisa salah pun stasiun saya Selalu berkeputusan, kau usah. Ya, begitu yang kita sesat. Waktu kita usah. Kalau kita lakukan, kita kalau mulai dengan permission, nanti orang mesti seguro. And that is the concept of man on Charlotte Street. Are you ready today that you will die and you will be saved? Oh, yes. Because we have the Eucharist. What the so they have the Eucharist? No, we do not have. Wala kong go. Suksok ko na. So, siguro, siguro, kaya pinagkatas din. Siguro, kaya itubaktas din mo. Sa pagbuluhaton, sa radio, television, newspaper, konsuladon, na ang atong partisipista. Pagkatuloy ko Twitter, ay ada ang film, sigasa ng negara, yan siya. Sibuti, kung nasa ikutama sa cellphone, niya, nasa ibang libro na yan, suwag. Kaya mo, kapag. So, usama ka, sa text na kita. Dalayan yung topic. O, dalayan yung text. Kaya pagkita. Ay, ba na ito, mag-diskurso, ulo, ba na ito, ay magkakaw, makuklit, ay ba na ito, bayo ko dahil musimpa sa kilit na nagkawala ito may musimpa siguro o siya maniguro na sa tutungan kaya pinagkakas mo Dagong salamat! May gabi sa tanan! Sakto pinatulog na oras sabi ko may sana na chupan sana o sa Espiritu Santo Ginong Diyos na magagahong ay kung magagahong sa Salmos 41 14 Ingon ka katong akong giluma katong tao ni Jumba ka na akong pagkakita. Kung nagawa kita sa mga lingon ng Jumba ta siya o sa matantas nilo ng Jumba ka na ako sa Jumba ka niya akong pagkakita. Ibawa kinuo na kami kanunay kung ba na nimo makasidaan, kasakit, nakapagsulay na magkadaw ko tawag sa inyong pagpuyo kanamo sa inyong konsensya kung tabilas manawag sa mga minahan sa Tamaya Birgit na mag-ampog na mga kanimo o ginuso na inyong minahan mag-ampog kanimo na kami na iyang mga anak ng Espiritu Santo kanunay na nagbuhat sa puluhaton sa patuon sa pulong sa Diyos o pagpaplit sa pulong sa Diyos alam sa kaluwasan sa Diyos. Amen. Amen. Tingnan siya kung sana Espiritu Santo. Doon na tayo isip doon na doon na kita diri na mo siya ka hindi ba ka to kaya na ako ng Chris hindi ba hindi kita hindi mo ako kita